Nagsindi, naghintay, nagpundi. Di ako nakaintindi. Pakali. Oh, di ako nakaintindi. Oh, Punta tayo magkape. oh, ang kape ay dapat bara ko. Oh, Hindi instant, ito'y tinimpla ko. oh, tinimpla niya daw yung instant. Pero ba't ganon? May graduates na para bang dapat i-brood yun. Oh, Para ko. bara ko. Bara mo, bara ko. Bara ko. Ah. Chorus, bigla yung chorus ah. Ayan na naman. Boom, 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 bam, boom. Ano? Hindi mo tinapas. Ah, gagyan eh. 20 pesos ka. 20, 20. 20 pesos ka. 20, 20, 20. Nasan na? Nasan na ang 20 pesos? 20 pesos ko. Nasan na? Woo! 20 pesos ko. Sige, tuloy mo. Nasan na? 20 pesos ko. Nasan ng 20 pesos ko? Nawawala na. Hinahanap mo pa kasi. Wala na nga. Wala na ang Ben. Yeah. Oh. Yun na nga lang ang nasa bulsa ni Mare. Ah, boss, gising ka na, boss? Ha? Gising ka na, boss? Ha? Ah, boss? Ito, ah, boss? Sa dagat na tayo, boss. I love you. Dagat muna tayo mga kosa. Pahinga muna. Oh, rak marak oh. Oo. Oh, alam na alam yung kanta ah. Boy. Mal. Loob ng bahay kahit nakasuot ng lonta. Pantalon. Oh. Kunaw sa akin si Cabron. Boy Lebron. Oh. 20 pesos ko. Oh. Sayang 20 pesos ko. Oh. 20. Doon tayo sa bahay ko. Oh. 20, 20, 20, 20, 20, 20. Ah, Ligo tayo dun sa bahay. 20. Ah, 20, 20. Libre lang. Ah, 20, 20. Sayang dito ang shower. Ah, Pag dito tayo nag-shower. Sayang. sayang. 20 pesos ko. ah, 20, 20, 20. Gawin mo lang. 20, 20, 20, 20 pesos. 20, 20. Sayang. Sayang. 20, 20. Sayang. Sayang 20 pesos ko. Ah, sayang 20 pesos ko. Ah, sayang 20 pesos ko. Sayang 20 pesos ko.
Style lang kami dito eh. Soccer eh. Nagsindi, naghintay, nagpundi. Di ako nakaintindi. Pakali. Di ako nakaintindi. Punta tayo magkape. Ang kape ay dapat bara ko. Hindi instant, ito'y tinimpla ko. Tinimpla na daw yung instant. Pero ba't ganon? May graduates na para bang dapat i-brood yun. Para ko. Bara ko. Bara mo, bara ko. Bara ko. Chorus, bigla yung chorus Ayan na naman. Boom, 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 bam, boom. Ano? Hindi mo tinapos. Gagyan eh. 20 pesos ko. 20 pesos ko. 20. Nasaan na? Nasaan na ang 20 pesos? 20 pesos ko. Nasaan na? Woo! 20 pesos ko. Sige, tuloy mo. Nasaan na? 20 pesos ko. Nasaan ng 20 pesos ko? Nawawala na. Hinahanap mo pa kasi. Wala na nga. Wala na ang Ben. Yeah. Yun na nga lang ang nasa bulsa ni Mare. 20 pesos ko. 20 pesos ko. 20 pesos ko. Di kayang Misal. Hindi nga. Amoy. tayo'y umuwi na. Mahangin na sa labas at tayo'y magpahinga. Let's go. Nasaan na ang 20 pesos ko? Ang ganda ng kulay Golden hour. Nasaan na? Ice. Ang 20 pesos ko. Yeah.